Hey guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Jonah. For more tutorial, mag-subscribe ka lang sa channel ko. So, ngayon ang pag-uusapan natin, ano nga ba ang tamang setting sa YouTube channel? Kung may mali, siyempre may tamang YouTube settings. So, kaya habang maaga pa, ayusin na natin para mapadami natin yung subscribers natin at views. Tara! Let's go! Una, punta tayo sa Google Chrome. Ayan. Tapos, search natin youtube.com para mapunta tayo sa studio ng YouTube. Ayan, nandito na tayo. So, yan, sa baba, may YouTube settings dyan. Click mo lang yan para mapunta tayo sa settings. So, ayan, nandito na tayo sa settings. Yan, may general dyan. Kailangan naka-USD dollar lang kasi yan yung kasweldo ni YouTube, USD dollars. Tapos, click natin yung channel sa settings. Yan. So, ayan yung makikita mo. So, yung countries natin, Philippines. Para ma-search yung YouTube channel mo, encode mo dyan na parang tag. Yan, Teacher Jonah Lubla. Tapos, tag din ako ng mga title ng mga content ko. Tapos, ang nilay ko lang dito sa advanced settings, no, set the channel as not made for kids. Hindi siya content para sa mga kids. Tapos, dito, standard features, enabled lang lahat yan, guys. Tapos, dito naman sa basic info, ayan, ito, maganda to mga mare kasi hindi mauubos yung oras mo dito. Automatic na yung title at description. Kapag nag-upload ka, andun na siya. Hindi ka na magta-type pa ng pagkatagal-tagal o isang oras. Ayun, sample, mag-upload tayo ng video sa youtube.com. Dapat naka-desktop, guys. Ayan. Dito tayo nag-upload sa youtube.com sa my creator upload video. Ayan. Pag naka-upload ka na, ayan, makikita mo dyan, may nakalagay na automatic. Yan yung sinasabi ko na hindi mo na kailangan mag-type kapag nilagyan mo yung basic info doon sa settings. So, dito naman sa permissions, dito mo makikita kung sino yung may-ari ng YouTube channel. Tapos, dito, binibigyan mo ng permission yung ibang channel na mag-manage ng channel mo. Tapos, dito naman yung mga agreement ni YouTube bago ka gumawa ng mga video, or nandito lahat ng policy niya, yung rule niya na dapat mong sundin. Para okay ang lahat ng panimula mo sa YouTube channel mo. Thank you for watching.